Antipolo. So kataro, so kalokohan ko talaga mga KAMOT'Z, no? Yung loko rin ako.
Kahit mulaan. So, magpipicture lang ako dito, mga kamot. So, pang picture ko pa ito. So, balik na tayo ulit mga KAMOT'Z. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a... May checkpoint dito sa Manukan, no? Bulaga! Bulaga! Tama na, pinasukan ako ng gamot. May deliver po ako. Deliver rin sir. Ano po ang deliver natin sir? Face mask sir, ang dito po. Ano po ang deliver natin sir? Dito lang sa may Ano po sila? martessem. Sir, martessem po. Ano po company niyo? Ito sir, mga face mask kasi ito. Ano po company niyo sir? Wala, tayo po. Taga lang po. Ito po sir. Mga face mask, tube mask sir. Yan. Ito po sir. Uniform naman po ako. Face mask. Ito po yan. Uniform naman po. Kano deliver pen? Oo sir, deliver eh. 150 ho kasi isa na ito sir. Dito ako sa may martessem. Salamat sir. Layo eh, galing pa akong Antipolo. Salamat sir. Hindi tayo pwedeng tumakbo na kakaliwa ka agad. Ayan. Kayayari tayo doon mga KAMOT'Z. Buti na yan. While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's party is shaping up. Okay kuya, salamat.
picturean mo naman. Picturean nyo po. Boss, ano ako, papalo ako sa YouTube. Rak'zmoto. Ano no? Ito, bigyan kita. Yun. Sticker. Sticker lang. Sticker. Tingnan pa yata kasi. Boss, Sticker. papalo na lang ako sa Ano to boss? YouTube, Rak'zmoto vlog. Rak'zmoto vlog. Ayun sir, pakagusin nyo lang. Ayun na pa tayo tambay dito eh. Ayun sir, papalo na lang sa YouTube pre. Rak'zmoto. Sir, trupa. Sir, papalo na lang po, Rak'zmoto vlog. Trupa. Thank you. Pauwi na rin ako eh. Ano lang ako kanina. Laro lang ako. Salamat sir ah. Ingat. Salamat sir. Salamat po. Pitik mo. Ganda. Saan ba yan sir? Boyabang boss. Boyabang. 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 Okay. Sige sir, salamat ulit. So yun mga kamots, abangan natin, picture natin si